Hoy ba? Ajun! Bukod sa Ajun wala mo? Pahit ka sila. Wato di Ajun niya, bukulong hula niya. Ano? Saan ba yan yung planting? Kamu aja nagala to. Astagfirullah sila. Pa ako nakatinugay doon, pasang ba yung upa ako planting? Ano, di ako makasambay. Grabe ka naman, ang sakit mo magsalita. Sakit mo magsalita. Sobra ka na. At least madami tayo, kahit na pangit. Yan ang importante. Diyan ka na mag-isa mo. Latin rice. Maglupatin tayo. Diba? Oy. Oy, lapyaw ka. Puro na sabo. Oh, masabi yung bini ni.
Banyak pa siya na tayo ko doon nagbunga na sining batay niya ram. Oh, ya to pa baon. Ay mo na kain nga na, takaran ko na si matanak. Kalau mata nak potong kuka ko na. Ya to pa baon. Inut-inut mang magka. Ay, way na ba? Langog ko.